ngayon, mapagpalang araw sa lahat. Frogman Makasta TV. Yung aso po natin ngayon, si Kubi. Si Kubi po ay Liverline Shih Tzu, small type, tsaka pango. Sa mga naghahanap dyan ng stud, pakita natin yung mukha ni Kubi. Ayan si Kubi, proven po yan. Bali, first session stud service kami ngayon mga boss sa San Jacinto. Ayan, bali ang owner nito si Kubi ay si Denver Quezon. Lalagay ko na lang po yung kanyang Facebook account dito sa video po natin sa mga gustong magpa-stud din sa kanya. Kabarangay ko rin po siya. Yun, pensyansa ng asaking asawa. Denver Quezon po. Yan. Kung nakikita nyo po, driving po siya kasi po papunta po kami ngayon ng San Jacinto. Open home service po kasi itong aso na to. Ayan si Kubi. Kung naghahanap kayo ng dark na choco, pwede nyo po siyang kontakin doon sa ilalagay kong kanyang Facebook account. Ayan, kasama din po natin si Remark Ramos. Ayan, lalagay ko rin yung kanyang Facebook account para kung kailanganin nyo ng shooter, pwede nyo po siyang kontakin. Si Remark Ramos po ay taga Mangalda naman po siya, taga Nabalwan po siya. Ayan, sa mga naghahanap ng shooter na malapit sa area namin, ayan, open home service po siya. High recommended ko po rin yan, si Remark Ramos. Yan, pakita po natin ulit yung aso. Ayan po siya. Kung naghahanap kayo, yan po, si Kubi. Si Kubi po ay proven po. Yes po, ayan. Tapos guys, yung kanilang stud session mamaya papakita ko po para makita nyo po kung gaano po tayo legit sa stud service. Pero itong aso po na dala po natin ay hindi po sa atin, uulitin ko po, kay Denver Quezon po ito ng Mahaldan. Kung naghahanap din po kayo ng mga stud, meron din po siya, pwede nyo po siyang kontakin. May stud din po siya ng Chihuahua. Ayan, may mga Shih Tzu din po siya na meron siyang antula, may sakay pre, may sakay, may walilahi ito ng puti, may daminser to. Yung isa, yung kanyang daminser ay puti, kargado siya ng puti. Ayan, kung gusto nyo magpa-stud din sa kanya, pwede nyo po siyang kontakin para makita nyo po yung mga picture ng mga aso niya. Ayan, sa breeding din naman, nagbi-breed din po siya. Sa ngayon po, meron siyang Shih Tzu. Ayun, sa ngayon naman, buntis po yung kanyang beagle, pero wala pa po doon. Hindi pa po natin pag-uusapan yon dahil sa tiyan pa po. Ayun, pero pwede po kayong mag-ask sa kanya about sa stud service. Ayan, mamaya pakita po natin kung saan yung lugar na pag-i-stud natin. Ayan, so maraming salamat po. Huwag niyo pong papatayin yung video na ito dahil papakita po namin yung paano yung diskarte mamaya. Ayan, maraming salamat po. Nandito na po kami sa bayan ng San Jacinto. Waiting na lang po kami sa kliyente ni Denver at kliyente ni Kubi the Great. Ayan. Nag-aantay po kami. Ayan po, kung nakikita nyo po. Shoutout sa taga mga San Jacinto dyan. Ayan. Okay. Ang natira mo sa matibay. Yan, dito na po. Zoe, wag dali sa Uy! Kid, pagaligid. Uy! Okay, okay yan. Zoe. Ay! Uy! Okay.
Zoe! Zoe! Ay. Ako ba? Ka lang. Palit. Palit tayo sir. Ikaw lang muna tagahawak ng video ko. Ako hawak sa lalaki nyo. Wag mo muna. Ibigay nyo muna kay ma'am. Kay ma'am po muna. Tsaka iabot sa akin mamaya. Diyan labat saray. Ibang malaba yay. Tingnan ko yan. Zoe. Yan. Yeah, first time. First time. Uy, tayo ha. Hindi ka sabi pa mo. First time. Wait lang po. Zoe, relax lang. Zoe, pukok mong papa eh. Sabi na, sabi din. Pares lang. Pares lang. Small breed versus a large breed. Large breed kasi mabilis ang basta ano sa minuto na. Yes, second session. Second year. Ano sa mga mga paano mga mga kapag ito ka anak.
Yan, okay na sir? Okay na sir?